Hello mga kasutsut! Good morning! It's me! Bicolano TV vlogs! Ayan. Papainit kami ng baby ko, oh. Dito kami, oh. Ayan, oh. Ito guys, yung morning routine ko. Ayan. Dito kami, oh. Hi guys! Parating ngayon guys yung ano ko, yung in-order ko na cellphone tripod sa Shopee. Nag-message sa akin. So ngayon iba-vlog ko siya. So bali inaantay ko si Kuya Ninja. So yung magdi-deliver sa akin, inaantay ko siya kasi papunta na dito. Iba-vlog ko. Tapos i-unboxing ko siya sa Saturday siguro. Iba-vlog ko din yung ano. So ayan guys, stay tuned lang kayo diyan na abangan natin yung pagdating ni Kuya Ninja ng Shopee. Okay? Sige, diyan lang po, stay put lang kayo diyan. Tagal pa ni Kuya Ninja. Inaantay ko yung ano pa yung walis. Wala pa eh. Parating pa lang. Siguro kung mga after 10 minutes pa yun. Stay tuned lang kayo diyan. Hello. So, ito nga ngayon guys, ayan. Ayan, piniprepare ko na yung ano ito, naka-ready na yung pambayad ko, ayan. So, ito yun guys. Wala pa eh. Wala pa siya. Naantay ko pa eh. Hi guys, samahan niyo po ako. Ayan. Papakainin ko yung yung pamangkin ko ng Cerelac. Ayan. Ito, pinag-prepare ko siya ng chicken vegetable Cerelac. Ayan. Papakainin ko siya. Very good ang baby namin, no? Ano na siya? 7 months old na siya. Guys. Ayan. Name niya is Gabriel Eli po. Ayan, si Gabriel Eli. Ayan, kumakain kami ng Cerelac. Ayan. Actually, nagsasawa na actually, iba-ibang na. Halos lahat na siguro ng flavor ng Cerelac nakain niya na. Nakain niya na. So, nagsasawa na siya kasi na po siya eh. Nagningipi na po eh. Say hi. Hello. Hello. Ayan. Oh, sige na. Ayan, nakakain na. Oh, ito. Ayaw niya na eh. Nag-aano na siya. Come. Anong gusto ng baby ko? Punasan muna ni Tito ng ano. Alam nyo guys, hindi madali pala. Hindi madali maging babysitter, oh. Ayan, kasi may time na iiyak siya. Ayan. Tignan muna tayo. Wait lang guys, ha. Umiyak siya kasi iinom siya ng tubig. Ito na. Ito na ulit. Ang papa. Ayaw mo na. Ayaw na ng baby. Oh, umiiyak na sila. Oh. Tagal ng order ng Tito. Tagal ng delivery. Open your mouth. Oh, very good.
Open. Iyak. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Ah, ah. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Mhm. Hindi ko akalain guys na magiging babysitter ako. Ayan oh. Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na oh. Oh. Oh, anong gusto? Oh. Oh, say hi muna sa vlog ni Tito. Hello mga kasutsot! Hi! How are you there? Ayun. Say hi. Hello! Hello! Hello there! Ayaw na? Ayaw na ng ano? Ayaw na ng papa? Hmm? Ayaw na kumain? Tuntok na yan? Tuntok na. Wait lang, wait. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye mga kasutsot. Ayan, mag-i-sleep na ang baby. Matutulog na ang baby namin. Bye-bye. Bye-bye. Sige na, bye-bye na baby. Bye.